video. Paano? Tayo. Kakatapos mo lang tumae. Masakit. Dito na tayo sa Arabs Integrated Eco Farm. Punta na tayong falls ngayon sa may Maralong Falls. Galing na kaming Eco Farm dito sa Natividad. So let's go na. Baliktad pa yung damit mo pa.
Punta na tayo ngayon ng Maranong Falls, guys. Mga 5 minutong lakad pa to bago ka talaga totally makarating sa falls. Kaso dito sa Maranong bawal magpasok ng pagkain. Kaya bago ka pumunta dito, kumain ka na. Diba? Ang ganda-ganda. Dito kami ngayon guys sa Sky. Ano mo? Sky. Tayo. Sky ano? Skyland? What? Skyland. Sky Dito sa Plaza. Sky Plaza dito sa Pangasinan guys. Ang tirik ng daanan pero ito yung view namin. Ayan. Di pa kami nangalahati guys. Malayo pa kami sa katotohanan. Pahinga lang muna kasi sobrang tarik. Ganyan no. Napakatarik. Tibok ng puso ko, ang lakas. Sigawin pangalan. May ano ulit. Ayun guys, nangangalahati na tayo. Ito na yung view. Pero malayo pa, tapos sobrang hirap talaga akyatin yung Santa Ric. First time ko, so mahirap sa akin. Pero siguro kung sanay ka na, basic na lang to sa'yo. Diba? Yan pa yung akyatin natin guys. Malayo pa, sobrang taas. Hindi ko alam kung ilang steps to. Dito na kami sa taas. 1,000 step to. Yun, doon kami sa baling sa baba. Ayan guys. Dito na kami sa taas. Ayan yung view. Ayan. Grabe yung taas na namin. Di pero umakyat dito pagod. Kung may sakit ka sa puso, huwag ka na makyat. Ito yung view sa taas. Okay, this is the end of the vlog guys. Bye bye. Bye bye.